50 megawatt solar farm itatayo naman sa Bacnotan, La Union. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Isinusulong ang paggamit ng renewable energy sa Bacnotan, La Union sa pagsisimula ng pagpapatoy ng solar power farm sa Barangay Orteca. Noong Webes, Pebrero 26, isinagawa ang groundbreaking para sa naturang proyekto na inaasang makakapag-produce ng kuryente o may capacity na 50 megawatts. Kalagip nito ang ilang oportunidad sa trabaho ang pwedeng magbukas para sa mga residente sakaling matapos ang proyekto. Malinaw rin ang mensahe ng lokal na pamahalaan na patuloy ang pakikipag-ugnayan sa ibang mga personalidad at samahan upang mas marami pang proyekto at programang mapapakinabangan ng mga residente. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM.